Ha? Yung mga Saudi na magbubunga na sa akin. Tumahay siguro dito yung ano. Alam niya, sinara ko na yung Doro eh. Nagsiyarang pa rin nila. Oy, alhamdulillah. Ada pipeline. Ada koneksyon, stray mais. Sabi mabait eh. Well, overpado. Kung ako sa akin, susuruan doon magdumi eh. Alam niya sira. Yan, alam nga natin tanggal yung supply. Sige pa rin sila upo. Tapos ngayon, ga-apura, 2 weeks na raw. Kailan ko lang napunto eh. Wala pa 3 araw. Marami yung ginawa. Rado. Ganito lang, linis pa ako. Sinara ko nga para matulog. Pagkira natin ay makisama. Ang gawa ka talaga kung kailangan mo overtime eh. Wala na kasi overtime. Hindi na ako binabayaran. Hindi na overtime. Pwede mo na overtime na hindi binabayaran. Ito. Tapos yun. Lagyan natin dito. Ito yung standard namin. Bagong zero na malaki. Trabahin. Yan. Tapos natin yan dito. Sa baba magtrabaho. Natin itong lock niya. Ito yung lock niya, plastic. Ito. Ang trabaho walang kasama. Kaya walang tagabantay sana. Yung taga-kontra, taga-hawak. Hirap ang posisyon ko dito.
Wala raw, trabaho. Tumapapil pa. Model. Dami CR. Pala pag dalawang apat yung CR. Nakapunta sa ibang CR. Dito po mag-CR at ang sira. Papaihan pa. Makakita mo yung ugali. O sa apuahin ka. Video natin, dito na rin mag-edit kaya mahaba. Isiksiyan ko lang ang video. Ayan, lalagyan natin tiplon. Yung tiplon, mabangga. Kung nakaikot, wala tayong tiplon. Yung diskarte dyan, ilahin natin yung tiplon. Tanggalin natin sa kahan. Ayan. Ilahin ng tiplon. Iikot natin to. Kung ano ikot ng ano niya, doon rin natin ikot siya. Para hindi mabaliktad. Yung tiplon, pag baliktad kasi yung kumakalas. Kailangan hindi siya magbaliktad para hindi rin matakpan ng butas yan. Kasi pag hindi nilagyan tiplon, tutulo. Ayan, isa-press lang natin ganyan. Hindi natin itong reducer kasi malaki yan. Kasi itong bilog, hindi pwede yung testable. Ito lalamig, ito para hindi tumagas yung tubig. Flexible. Yan lang pagkabit na ano. Pagdutod ng mga sira. Hindi pag masikip. Maliit yung pisto. Luluhod ka talaga. Minsan nga nakagawa na ako dito.
tagilid. Kahiga, patagilid. Kahiga kayo tagilid, tarabkas siya. Ang kabit niya. Tapos, bubuksan natin yun ang supply. Hindi na yung piston niya, napakaliit. Buksan natin yung ito, valve niya sa ibabaw. Luwag pala to. Niluwagan ko pala to. Hindi ko naipitan. Kasi bala ko din tanggalin nakaraan eh. Ayan. Ayan. Na. Natin yung tulo. Ayan, yung tulo. Ayan. So, yung pipe niya, dapat sa loob ko yung dating abang niya. Okay. Nilipat. So, nasa loob ng pader yung yung palit yung tulo. Tayo, tapos tayo ng isang trabaho. Daming problema. Basala ng flooring, hindi ka makahiga. Ayan, automatic na siya. Napas ng tubig yan, di ba dati? Barado pa rin yung strainer. Ito yung bagong labas ng mga standard. Kasi yung cover nito, dali nasira. Plus natin. Natin, building natin na. Ito lang muna. Ito tayo sa trabaho. Dami trabaho. Ito lang mga video kasi marami yung sa opisina. Mga sa opisina kasi kasama. Video lang ako pag ako lang isa. Ang daming tao. Ano ako? Humihan nila eh. Siguro yan ang dumi nila. Yan ang nagugulat sa rato magpatapos sa akin. Ang dami ko trabaho. Wala mag-isa eh. Bakit yung dumi niya ang dumi. Yan ang labas na alas ko eh. Na.
gagawin yung i-check ng link. Hindi natin may video dahil mababa lang yung memory storage ng phone ko eh. Hindi tayo mas mataas na storage para marami tayo may upload. Okay muna, sunod na ulit. Matutunan rin naman kayo sa mga ginagawa ko eh, mga idea o paano kabit, kalasing, laro gawin, ayusin, at paano makatulong yung mga gustong nanonood sa akin. Gusto nangangad yung kumita sa YouTube, kumita tayo, okay lang. Kaya mga anak ko nakikita ko yung mga trabaho ko na yung grades ko nila. Oops, tingnan mo na. Tulog. Balikan ko lang mamaya, i-check ko ulit.